I see the light inside your eyes. You make me feel like. Good morning, guys, and good morning back. Good morning back. Good morning, guys. Hello. And what can you say, baby? Good morning. Oh yeah. Actually, it's already 4 in the afternoon, and pupunta kami sa birthday. Makiki-party kami sa isang Pinay. Kaibigan ko siya. Nakatira sila sa Yung Shopping. Oh. Yung shopping. And then, pupuntahan namin doon and makikikain lang and run and go. In-invite kami. Birthday ng asawa niya. So, ayun. Pupunta kami ngayon. At, date na, anong tawag dito? High time namin ni Pangit. Actually, may pasok pa siya later on mga midnight. So, after namin pumunta doon, pupunta rin. Papasok naman siya. Yun. Nature! You see? Yun. So, balik tayo later again. Bye! Oh, we can sing for Christopher. The next day. Ayan na, makakakain na ako ng KFC. Guys, malapit na kami. Ito na, after 2 hours long drive. Ayan na si KFC, kumakaway na sa amin. Ayan na si KFC, gutom na ako. Kanina pa kami dito, 2 hours na drive. Dahil lang sa KFC, for the sake of KFC, makakakain na din ako at last. Gutom na ako. Kumakaway na sa amin si KFC, kaya let's see. So hello guys, so today pupunta tayo sa lake. Dito naman to parte sa lead shopping, medyo pa north. The last time na nagpunta kami yesterday, I think, is dun sa kabilang side. Kaya ngayon tatry naman natin sa north side, dito sa lead shopping. Ang sobrang init ngayon, as in super mainit. Pag summer rin dito sa Sweden, sobrang mainit din siya. Pero yung init niya, hindi kagaya sa atin na super humid na talagang malagkit na, alam niyo yung feeling malagkit kapag mainit, diba? Ganon sa atin sa Pilipinas. Dito, super init niya talaga, as in mainit, pero hindi yung kapag papawisan ng bongga or hindi mo mapipil na super lagkit. Ganon yung feeling ng summer dito. So, yun. Punta tayo ngayon dun sa lake and titignan natin. Bumili lang kami ng food. Bumili kami ng coffee and drinks. Iniinom na ni Matias yung kanyang milkshake. And ako is yan lang cola. Pero dun ko na siya iinumin. So, yeah, yun. This is my outfit for today. Naka-t-shirt lang ako and then, yeah, nakatali ng hair and then naglagay lang ako ng blush on para medyo red ko, no? Charot. Red cheeks, and then it's si Pangit. Busy siya sa kakadrive, and yan, let's see, let's get back again later. Yan, nandito kami ngayon sa beach. Malapit to sa lead shopping. Ayan, yun dun siya. Pag pumunta kayo doon, diretso, beach na siya. Maganda dito kasi yung araw, nakatapat mismo sa tubig. Ganito yung itsura niya, oh. Ayan na si Pangit, naglalakad na. Punta na kami sa parking. Maglalakad ka nga lang ng medyo kaunti bago ka makapunta dun sa beach mismo. Pero, look, ang ganda dito. Ang tataas pa ng mga pine tree. Ayan. May mga pine tree, nagtutubuan na sila. Ganyan ang itsura niya kapag tutubo na yung mga dahon nila. Ayan. Ang cute, no? Ganito pala yung pine cone, oh. Kapag tumubo na yung pine cone or nag-start na sila magkaroon ng leaves, ganyan ang itsura niya. Tapos ito, oh, ayan, oh, nakikita nyo to? Ganyan yung pine cone. Ang cute, no? Maliit pa lang siya na tree. And dito kasi itong mga to, marami yan dyan pag summer na blue bear. Talagang marami kayong makikitang mga blue bear. Ganito siya pag medyo pa sunset na siya. And then dito na si Pangit. Hey? So nice, no? I'm wondering kung magkano kaya dito yung bahay. Ganyan. I'm sure. Tignan niyo naman yung hair ko. Medyo gumala lang kami today. Ayaw niya mag-focus sa akin pag bumumuka. Pero
Next time, I think next week, balik kami ulit. Naligo kami dun sa lake. Maganda siya, mainit na yung tubig and pwede nang tumambay. Marami na rin naliligo. And as you can see, ganito yung itsura niya. Oh. Ayan yung tree. And there, mga blueberry yan. Ayan o, nakikita nyo. May bulaklak na siya, no? Ayan, marami na yan dyan next month or so. Dadami na yung mga bunga. Yep! Of course. Ganito ang Sweden, madaming nature.